Amen. Maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Pagsiksikan, pagpalaki po sa takyan. Dahil pa kayo Doon lang ako.
Hummus salad, prawn salad, macaroni salad, pili na po kayo. Salad, salad, hummus salad, prawn salad,
Ay, ginagawa mo pag-iwan siya sa gusto ng iiyak. Ay, kanyamarin, luma natin, luma po, darating. Kasi sinasabi nyo Ay, ako sa iwan.
Bukas na namin. Wow. Bakit hindi mo yung ilaw ni nanay? Dami lang po muna tayo.
po, yung naglalakad po, gilid po na tayo. Pakihawa ko pa yung mga bata. Yung nasa gilid po, atras po tayo, baka ma-imitate yan, ha? Na yung bata po, dito po natin lagay, ha? Huwag po kayo makikipagsiksikan kung malaki po sa sakyan. Dahil pa kayo wala ka, magpagtanong kayo. Yung mga single na ano. Kaya, atin yatang maragul ka rin.
Charlie mo, easy. Ile anong isa ko yeso mo. Yan. Tali-tali mo ngayon. Hirap.
Panginoon, inimbitahan po namin ang bawat isa. Kaya ngayong hapon, nais ko po magsara sa isang panalangin. Panginoon, salamat o Diyos muli sa inyong salita na nakalig sa bawat puso ngayong hapon. Nawa o Diyos sa pagbungahan mo ang bawat abinili. Ating daw Panginoon na nakita sa kanilang mga pangailangan. Kung palayan mo ang bawat sa narito, ang bawat vendors o God, ang mga bystander Panginoon, mga tricycle driver, pagpalain niyo po sila at nawa mas lalo po nila kayong hanapin sa mas malalim na kaparaanan. Ito po ang aming panalangin. Ito po ang pinakamataas, ang pinakamatalis na pangalan ni Jesus. In Jesus' name, Amen. Maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Ito kayo! Ito kayo! Ay, ito! Ito! Santa na lang sa'yo, sige.